Okay, arm ulit natin yung system. So now it's arming mode. So i-open natin tong ating pinto na enter-exit. 10 seconds delay. Okay, nakabit na natin itong ating siren flasher dito sa terrace. Buksan natin itong pinto na may instant na program. Ayan. So yung ilaw natin gumagana. So ibig sabihin, yung mga ilaw na kinonect natin sa alarm system gumagana. Ayan, gumagana sila lahat. Sa gabi, maliwanag yan. Gumagana yung ating alarm system output siren. Ang susunod nating i-check ngayon, yung pag-dial naman ng system ng ating intruder alarm system sa mobile number. Tumatawag yung system. So sasagutin natin. So ayan. Nagpapadala siya ng voice message na Kapala Muslim, marhaba, welcome back again to my channel. So ngayong araw, papaganahin natin itong ating alarm system. So ito yung ating intruder alarm panel. So kapag binuksan natin yan, makikita natin yung panel circuit board na sa loob. Bali 6 zones siya na pwede nating i-connect yung ating mga sensor. So unang gagawin natin, i-terminate natin yung ating mga pinto, yung ating mga magnetic door contact, i-connect natin dito. So ipapaganahin natin yung ating siren. Pagkatapos natin paganahin yung siren, papaganahin natin yung ating mga ilaw. Meron tayong ilaw na nakakonect dito. So yung pangatlo naman na gagawin natin, i-connect natin yung ating mga mobile phone. So in case of alarm, so intrusion, so merong umatake sa ating bahay, so automatic itong system tatawag sa ating mobile number. So hanggang siyam ang pwede natin i-connect. So, papaganahin natin yan mamaya. Tapos ito yung ating mga gagamitin. So, ito bala yung ating magnetic door contact na gagamitin sa ating tatlong pinto. Yung ating pinto sa main door, sa first floor, exit door sa first floor, tsaka yung sa may kitchen. So, i-connect natin to magnetic door contact. Tapos i-determine natin dito. So normally close siya. So pagka ito nag-open, kinabit natin ito sa pinto, nag-open. So magkakaroon siya ng alarm. So tutunog yung ating siren. Magdadial yung ating system sa ating mobile, magbibigay ng voice message at iilaw yung ating mga kinabit na ilaw dito sa terrace. So yun ang function nito. Okay. So ito naman yung ating GSM dialer.
So ito yung binabanggit ko na magdadial. Ito yung device na magdadial sa ating mobile number, sa ating cellphone. So gumamit tayo ng SIM card. Ito yung SIM card yung nakalagay sa kanya. So ang kailangan lang nito dapat palagi may load. SIM card ang magpapagana sa kanya para mag-dial sa ating cellphone. So hanggang siyam na mobile number yung kaya niyang tawagan. Once nagkaroon ng intruder, itong system, itong parehas na to, mag-uusap to, magkakaroon ng communication sa isa't isa. So mag-trigger to at magpapadala ng voice message sa mobile number. So ito ang function nito ng ating GSM voice dialer. So gumamit tayo ng SIM card. So bali, ito naman yung ating remote keypad. Normally, kinakamit ito sa main door kung saan pumapasok o lumalabas. Madali mong i-arm and disarm ang system. So i-arm mo at i-disarm yung system sa pamamagitan nito. So ito yung loob niya, may mga number. So pwede kang maglagay ng mga number na pin code na ikaw lang ang nakakaalam, na dapat mahirap, hindi easy number. Ring number mo, number ng asawa mo. Nasa iyo kung anong number gusto mo. So ito yun. Ito ang mag-arm at disarm ng system. Yung system na sinasabi ko ay ito. Ito yung intruder alarm panel na i-arm nito. Ipat. So okay, let's start. Balik na natin. Ito ba na yung pinto na lalagyan natin ng door contact. So yun yung ating magnetic door contact. Sa loob yung kinakabit. Ito yung sa pangalawang palapag. Ito yung sa first floor. Na pinto. Entry point siya kaya kailangan natin lagyan ng magnetic door contact. So yung kakabit natin. Ito naman yung ito yung pinto na pangalawa na kakapitan natin ng magnetic door contact. Ito yung sa exit door na papuntang kitchen. So ayan yung wire natin. Okay, kabit na natin.
So ito ilalagay natin pangatlo, main door. So yan yung wire na magkakabitan natin ng magnetic contact.
ito yung ating remote keypad kung saan ito yung gagamitin nating device para i-arm at disarm yung system. So kung napapansin nyo, malapit ito dito sa main door. So pag binukas mo tong pinto, pwede mong i-disarm dito. So kung bago ka naman lumabas, i-arm mo yung system gamit tong device na to, at pwede ka nang lumabas dito sa pinto na to. So ito ang gamit ng remote keypad. So bali ito yung siren flasher na gagamitin natin dito sa labas. So ito yung may terrace. So dyan natin kakabit. Kakabit natin dyan para kung sakaling may pumasok, so rinig na rinig yung siren niya, yung sound niya, tsaka yung flashing niya, yung ilaw. Okay, nakabit na natin. Okay, nakabit na natin itong ating siren flasher dito sa terrace. So ito yung magiging siren natin, flasher, pagka nagkaroon ng intruder. Ito yung tutunog sa labas, sabay nung ilaw at saka yung pagtawag sa cellphone. I-check natin yan mamaya. Bale, ito yung ating ito yung ating intruder alarm panel, na kung saan dito natin i-connect yung ating mga inputs at yung output. So yung mga magnetic contact na nilagay natin sa ating tatlong pinto, dito yun i-terminate. So ayan, ikabit ko na yung tatlo. Yung output na siren flasher dito naman. Tapos yung ating GSM dialer dito rin. So ito yung relay na gagamitin natin para mag-drive, para i-trigger yung ating mga ilaw sa labas sa may terrace. At i-trigger din ito ng ating GSM dialer para mag-send ng voice message. So, okay. So tapusin natin ito. Yan lang. So, okay, natapos na nating na-terminate yung panel. So, i-check na natin ngayon kung gumagana yung system. So, i-arm na natin. Okay, now arming mode. So, na-i-arm na natin. So, yung symbol na nag-a-arm na yung system, yung beeping sound na yan, ibig sabihin nag-arm yung system. So ito yung door contact natin sa main door. So i-check natin. So meron tayong 10 seconds delay. Okay, open natin. Okay. So yan yung delay na entry delay natin. Pag natapos yung entry delay, so yun, nag-alarm na. Check natin sa taas. Ayan yung output natin na siren flasher. So, ibig sabihin, gumagana yung ating system. So, yung ating siren saka flasher. Okay. Good. Na-check na natin yung itong main door. So ngayon, i-check naman natin yung pinto sa may exit, sa may baba, saka sa taas. So ito yung may delay. So yung i-check natin ngayon ay yung may inassign ko ng instant. Okay, i-check natin ngayon. So okay, i-arm ulit natin. I-check natin yung dalawa pinto. So yung dalawang pinto na yun, i-assign ko ng instant. Okay, arm ulit.
So yan, arming mode na. 10 seconds delay yan. Ito yung isang pinto. Ito yung isang pinto na nilagyan natin ng magnetic door contact. So ito instant to. Open natin. Ayan. So yun. Tumutulog siya. So instant. Check naman natin yung pangatlong pinto. Dun sa taas. Dun sa may terrace. Okay, arm ulit natin. Ayan, naka-arm siya. Hintayin natin matapos yung delay. Tapos akit tayo sa taas. Ito yung pangatlong pinto natin na kinabitan natin ng door contact na connected doon sa ating intruder alarm panel. So, ito, instant ang ano natin dito, inassign natin na program niya. Okay, buksan natin. Dapat tutulog ito. Okay. So yan, tumutulog. Ayan. Tumutulog din siya. Sige, lahat ng pinto natin gumagana na. Ang susunod natin gagawin ay i-check natin itong mga ilaw na nandito sa terrace. Dahil ang mga ito ay connected din sa ating alarm system. So bilangin natin kung ilan sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Itong mga ilaw na kinabit natin sa terrace, connected to sa ating alarm system. So dapat pag in-arm natin at nag-alarm, iilaw to at mag-a-alarm din tong ating output. So i-check natin. Okay, arm ulit natin ang system. Okay, arming mode. So punta tayo sa taas. Check natin yung ilaw kung gagana. Buksan natin itong pinto na may instant na program. Ayan. So yung ilaw natin gumagana. So ibig sabihin, yung mga ilaw na kinonect natin sa alarm system gumagana. Ayan, gumagana sila lahat. Sa gabi, maliwanag yan. Gumagana yung ating alarm system na output siren flasher, saka yung mga ilaw. Okay. Ang susunod natin i-check yung pag-dial naman niya sa mobile, pag magsasend ng voice message. Ang susunod nating i-check ngayon, yung pag-dial naman ng system, ng ating intruder alarm system sa mobile number. I-check natin kung magpapadala siya ng voice message. Hanggang 9 na telephone, mobile number ang ano niya, ang kaya niyang install dun sa GSM dialer natin. Pero i-check lang natin yung isa, kasi isa lang yung available natin na may SIM card. Pero yung iba naka-program na yung ibang number ng mga kapatid ko. So yung isa i-check lang natin yung number na meron tayo rito. Okay, arm ulit natin yung system. So now it's arming mode. So i-open natin itong ating pinto na enter-exit. 10 seconds delay. Okay.
tumatawag yung system. So sasagutin natin. Ayan. Nagpapadala siya ng voice message na katunayan na may pumasok. So na-trigger yung ating door contact. Enter your call acknowledgement code now. So yung acknowledge code na yon, pag pinindot mo, automatic na hihinto ng mag-dial yung ating GSM dialer. So hanggang di mo pinipindot yung acknowledge code, tatawag pa rin siya ng tatawag. Enter your call acknowledgement code Yung call now. acknowledge code. Okay, good. Okay, good. Gumagana yung ating alarm system. So napagana natin yung ating outdoor siren with flasher, yung naka-automate na ilaw dun sa terrace, at pati itong mobile number na inassign natin. So hanggang 9 mobile numbers so pwede nating assign. So nakapag-assign ako ng 3, so meron pang 6 na available. Okay, good. Mission accomplished. Thanks for watching. See you on my next vlog.